Ito pala ang mga dyaryo sa Japan. Right. Puro pababa yung letra. So, magbasa muna tayo ng dyaryo. Alright guys, dumating na yung aking kinuha galing Japan. Yan. Unbox natin siya. Open the box. Thanks. Yun. Kita nyo ba? Right. Karamihan dito Gashapons. HD01, HD02, Dragon Ball Super, tapos VS09 yata. Tapos meron din akong kinuhang 2003 Dragon Ball Collection. Ito yata yun. 15 plus pieces. 15 pieces. So, sulit. Gashapon. Kita nyo ba? Broly. Gogeta. Yung iba kasi hiwalay ko nakuha. May Broly ulit. Base form yata. Gogeta. So, dapat 9. Nasa 9 ano to. Magkakahiwalay kasi ito eh. 9 consolidation. 1 2 3 4 Goku, SSJ, God Blue, 5 HD01. Ayan, kita nyo pa si Frieza, Gogeta, Goku, Vegeta. 5 6 hiwalay ko nakuha si ano ba to? Ano kung si Virus to o Whis? 6 7. Kulang ko sa VS06 yata. Yan, may nakita ko. 8 secret figure ng Volume 1 ng Dragon Ball Collection Series 2003. Yan, Volume 1. 8 na po. 9 si Whis. Yan, alright. Whis. Ito, pinaka-rare. Full Power Broly. HG01. Medyo mahal ko to nakuha. Mga 1,600 yen. Mga ganun. And nakuha ko to ng 1,000 yen yata. Alright. Meron siyang buff. Ulo ni Batting box. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaya bakit 10? Kaya ito. Hindi ko lang sobra o ay hiniwalay lang. Ito muna natin zoom.
HG01. Yan. HG01.
Okay naman. So, hindi ko siya bubuksan kasi ayoko pa. Alright. Yung binid ko to, sabi may cut daw dito. Yung picture may cut ng cutter dito. Pero yung sinend sa akin, wala ng cutter. So, pinalitan nila. And, mas maganda kasi expected ko may cut dito ng cutter. Ayos. Alright. Sealed. Ito, di ko na ito bubuksan. Ito rin siya. Double. Kasama kasi siya ng isang set. Kaya ito, binili ko hiwalay. And, ito. Kumpleto sa BS6 ko. Kasi, naubusan ako dun sa Comic Alley. This one is volume 2 na set. Lah, may free yata na ano. Yung plastic. Ayos ha. Didn't expect the plastic. Acrylic. Nilagay itong acrylic. Maganda ito kasi pwede mapatungan ito. And may dyaryo tayo. Libreng dyaryo from Japan. Ito pala ang mga dyaryo sa Japan. Right. Puro pababa yung letra. So, magbasa muna tayo ng dyaryo. Yan. So ganyan na lang niya ilagay. Ano to eh, parang Cell Saga to. Ito, secret figure. Nako, rare to. Cuckoo. Cha! Fusion. Medyo halo-halo na siya, kaya hulaan ko na lang yung stand. Kaya usama. Kompleto siya lahat. And papakita ko na sa inyo. So, yun na po. Rolling.
me, I highly recommend Japan. They have no commission fees, very low consolidation fees. They're very responsive when you email them. Also, what I like about Japan is honest yung ano nila pagtitimbang. So, what you see sa order mo is what you get when you receive the item. Kasi tinimbang ko siya, ano sila lahat eh, 1.8 kilograms. And talagang sakto siya, tinimbang ko ulit siya dito. And maganda doon, may dispute ka man sa mga auctions or nabili mong item, bilis nila mag-respond and na-resolve naman nila mga naging issues ko before. Most of all, kahit pili mo yung free option dun sa packaging, kasi pwede kang magpalagay ng special packaging. Yung sa kanila, kahit pili mo yung free, maganda pa rin yung pagkakabalot. Kaya yung item mo, hindi madadaming. Third time ko na yata ito na-order sa Dejapan. Siya yung pinakamurang proxy site, palagay ko. Kasi dati buy ako umorder. And that's it guys. Enjoy! Thank you for watching. Please like and subscribe Dragon Royce.